Please stand. Good morning, my dear brothers and sisters in Christ, and welcome to the Minor Basilica and Parish of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Let us begin our celebration in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. My dear brothers and sisters, let us acknowledge our sins, and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and my words, in what I have done and what I have failed to do, through my most grievous fault. Therefore, as Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us pray. O God, author of every mercy and of all goodness, who in fasting, prayer, and almsgiving have shown us a remedy for sin, look graciously on this confession of our lowliness, that we who are bowed down by our conscience may always be lifted up by your mercy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. The Lord gave the 10 Commandments to Moses so that people might know that true worship consists of serving God with loving hearts. A reading from the book of Exodus. In those days, God delivered all these commandments. I, the Lord, am your God, who brought you out of the land of Egypt, that place of slavery. You shall not have other gods besides me. You shall not carve idols for yourselves, in the shape of anything in the sky above, or on the earth below, or in the waters beneath the earth. You shall not bow down before them or worship them, for I, the Lord your God, am a jealous God, inflicting punishment for their fathers' wickedness on the children of those who hate me
down to the third and fourth generation. But bestowing mercy down to the 1,000th generation on the children of those who love me and keep my commandments. You shall not take the name of the Lord your God in vain, for the Lord will not leave unpunished the one who takes his name in vain. Remember to keep holy the Sabbath day. 6 days you may labor and do all your work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. No work may be done then either by you, or your son, or daughter, or your male or female slave, or your beast, or by the alien who lives with you. In 6 days, the Lord made the heavens and the earth, the sea and all that is in them. But on the 7th day, he rested. That is why the Lord has blessed the Sabbath day and made it holy. Honor your father and your mother, that you may have a long life in the land, which the Lord your God is giving you. You shall not kill. You shall not commit adultery. You shall not steal. You shall not bear false witness against your neighbor. You shall not covet your neighbor's house. You shall not covet your neighbor's wife, nor his male or female slave, nor his ox or ass, nor anything else that belongs to him. The word of the Lord. Thanks be to God. Lord, you have the words of everlasting life. Lord, you have the words of everlasting life. The law of the Lord is perfect, refreshing the soul. The decree of the Lord is trustworthy, giving wisdom to the simple. Lord, you have the words of everlasting life. The precepts of the Lord are right, rejoicing the heart. The command of the Lord is clear, enlightening the eye. Lord, you have the words of everlasting life. The fear of the Lord is pure, enduring forever. The ordinances of the Lord are true, all of them just. Lord, you have the words of everlasting life. They are more precious than gold, than a heap of purest gold, sweeter also than syrup or honey from the comb. Lord, you have the words of everlasting life. Paul proclaims that it is in Jesus' cross that we learn the sublime wisdom of God. In his infinite knowledge and love, God gives us his Son to redeem us by his suffering. A reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, Jews demand signs and Greeks look for wisdom, but we proclaim Christ crucified, a stumbling block to Jews and foolishness to Gentiles. But to those who are called, Jews and Greeks alike, Christ the power of God and the wisdom of God. For the foolishness of God is wiser than human wisdom, and the weakness of God
is stronger than human strength. The word of the Lord. Thanks be to God. Please stand. God so loved the world that He gave His only Son, so that everyone who believes in Him might have eternal life. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Since the Passover of the Jews was near, Jesus went up to Jerusalem. He found in the temple area those who sold oxen, sheep, and doves, as well as the money changers seated there. He made a whip out of cords and drove them all out of the temple area with the sheep and oxen, and spilled the coins of the money changers, and overturned their tables. And to those who sold doves he said, "Take this out of here, and stop making my Father's house a marketplace." His disciples recalled the words of Scripture, "Zeal for your house will consume me." At this the Jews answered and said to him, "What sign you show us for doing it? You can show us for doing this." Jesus answered and said to them, "Destroy this temple, and in 3 days I will raise it up." The Jews said, "This temple has been under construction for 60 years, and you will raise it up in 3 days?" But he was speaking about the temple of his body. Therefore, when he was raised from the dead, his disciples remembered that he had said this, and they came to believe the Scripture and the word Jesus had spoken. While he was in Jerusalem for the feast of Passover, many began to believe in his name when they saw the signs he was doing. But Jesus would not trust himself to them because he knew them all and did not need anyone to testify about human nature. He himself understood it well. My dear sisters and brothers, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Ano pong mga bagay sa ating buhay ang kailangan nating buwagin upang sa ganon ang templo ng ating Panginoong Yesus o kanyang kalooban ang maghari sa ating buhay? Mga minamahal na kapatid sa ating Panginoong Jesucristo, tayo po ngayon ay nasa ikatlong linggo sa panahon ng Kwaresma, ang 40 araw na ating paghahanda para sa dakilang kapistahan ng pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yesus. Kung niyo pong maalaala, noong unang linggo ng Kwaresma, ang ating Panginoong Jesucristo ay nanalangin sa disyerto. At sa disyerto, 40 araw na nanduroon siya upang mapalalim ang ugnayan sa Diyos Ama. Noong isang linggo, ang ating Panginoong Jesucristo ay nanalangin naman sa bundok kung saan siya ay nagbagong anyo. At ngayong linggong ito, makikita po natin ang ating Panginoong Jesucristo na pumunta sa templo upang manalangin. Makikita po natin ang napakahalaga sa buhay natin ang pagdarasal upang sa ganoon patuloy na lumalim ang ating ugnayan sa ating Diyos Ama. Sa disyerto, pwede po nating isipin na ang mukha ng ating Panginoong Yesus na ating makikita ay isang mukhang napakapayapa sapagkat walang ingay, siya lamang marahil ang nanduroon. Ang mukha ng ating Panginoong Jesucristo ay mukhang maamo. Noong isang linggo, sa bundok, siya'y nagbagong anyo at pwede po nating makita ang mukha ng ating Panginoong Jesucristo na isang mukha na glorious, isang mukha na maningning, matagumpay. Ngayon naman po,
Inyong napakinggan sa ating Ebanghelyo, nang pumunta ang ating Panginoong Jesucristo sa templo upang manalangin, ang kanyang mukha ay galit. Galit na galit. At pinagtutumba pa, binaligtad pa yung mga lamesa roon, gumawa pa siya ng latigo upang sa ganun ipagtabuyan yung mga tao doon sa bahaging yun ng templo. Kakaibang mukha ng ating Panginoong Jesucristo. Bakit po ba nagalit ang ating Panginoong Jesucristo? Marahil lahat tayo nakaranas ng magalit at anong dahilan ng ating pagkagalit. Ang dahilan ng pagkagalit ng ating Panginoong Jesucristo ay una po ay tinatawag nating kawalang katarungan. Nagkakaroon po ng pagsasamantala doon sa huling bahagi ng templo, sapagkat yung templo po ay merong 5 bahagi. Sasabihin ko po mamaya. Ang kanyang naratnan, merong pong nangyayaring dayaan. Nung panahon na yon, ang mga Hudyo ay kailangan pumunta sa templo para sa isang dakilang kapistahan. Tinatawag lang pagdiriwang nila ng Paskwa. Inaalaala nila yung pagliligtas sa lumang tipan, kung saan sila'y pinalaya ng Diyos sa Ehipto. Nagkaroon ng Passover. Matatandaan po ninyo yung mga nagpahid ng dugo sa kalang pintuan nang dumating ang salot para patayin yung mga panganay na anak. Sila'y naligtas sapagkat sila'y naniwala. Pero yung mga Egyptians, lahat ng panganay na anak, pati yung prinsipe ay namatay. At dahil sila'y nakaligtas, yun ay tumatak sa kanilang consciousness, sa buong bayan. Taon-taon, ito kanilang pinagdiriwang at pinagpapasalamat. Sa kanilang pagpapasalamat, sila'y nagdadala ng alay. Maaaring iba't ibang hayop ang kanilang dala, tupa. Sa ating Ebanghelyo, binabanggit ang kalapati, dala-dala nila. Subalit doon sa labas, merong inspector. Kasi po ang kailangan mong dalhing alay, yung tinatawag na unblemished, perfect, dapat walang kapintasan. Kaya yung mga nagdadala ng alay kapag kachinek ay hindi pasado yung alay mo. Pero huwag kang mag-alala sapagkat meron kaming paninda rito na pwedeng mong bilhin na lamang. At sa pagpapalitan nito, sa pagbebenta nila, ay ubod ng mahal. At ganun din naman, dahil galing sa iba't ibang lugar, yung mga bisita, iba't ibang pera ang kalang dala. Isang uri lamang ng pera ang pinapayagan doon sa templo, shekel. Yung kalang mga dalang pera galing sa iba't ibang bayan, kailangan nilang magpalit, kaya mayroong money changers doon sa labas. Abay, ang nangyari po, sa kanilang pagpapalitan ng salapi, nakita ng ating Panginoong Jesucristo ang pagsasamantala. At labis na nagalit ang ating Panginoon sa kanyang nasaksihan. Pangalawa, nakita rin ng ating Panginoong Jesucristo na mayroong nagaganap na desecration, kalapastanganan doon sa templo, sapagkat ang sabi niya, tingnan ninyong ginawa ninyo, itong bahay panalanginan, bahay dalanginan, ay ginawa ninyong isang palengke. Makikita natin na wala ng paggalang sa Panginoong Diyos. Sa unang pagbasa ngayong linggong ito, binibigay sa atin ng 10 utos ng Panginoong Diyos ang prinsipyo ng kanilang buhay, ng buhay natin, ng pagsamba. 2 bagay lang po ang pwede nating tingnan na prinsipyo ng 10 utos ng Panginoong Diyos. Una ay ang prinsipyo ng paggalang na hindi nakita ng ating Panginoong Jesucristo nung siya'y dumalaw sa templo. Igalang mo ang Diyos, igalang mo ang kanyang pangalan, igalang mo, ipangilin mo ang araw ng Panginoong Diyos. Ang pangalawa po ay pagrespeto. Respeto mo ang iyong kapwa, respeto mo ang buhay, respeto mo ang personalidad ng tao, respeto mo ang kanyang ari-arian, respeto mo ang kanyang mabuting pangalan. So, paggalang sa Diyos at pagrespeto sa tao, mukhang nawawala nang pumunta ang ating Panginoong Jesucristo sa templo at siya'y labis na nagalit. Makikita po natin na ang galit ng ating Panginoong Yesus ay hindi para sa kanyang sarili. Ang galit niya
ay sapagkat labis siya nagmamahal, mahal na mahal niyang Diyos Ama, at mahal na mahal din niya yung mga taong pinagsasamantalahan. At siya'y labis na nagalit. Makikita rin po natin sa galit ng ating Panginoong Jesucristo ang isang bagay. Doon sa templo ay nahati po sa 5 bahagi. Tinatawag nilang yung lugar ng Holy of Holies, lugar ng pari, lugar ng mga Israelita, ng kanyang mga kababayan, lugar ng mga kababaihan, at lugar ng mga hentil. Yung mga hentil, ito po yung mga hindi kalahi ng ating Panginoong Jesus. At nanduroon sila sa dulo. Doon nagaganap ang kalapastanganan sa bandang dulo. Tuwarang sinasabi ng ating Panginoon, kita ninyo, may mga taong gustong magdasal, pero hindi makapanalangin sapagkat ginawa niyong palengke ang lugar na ito ng templo. Yung mga taong yun ay hindi pinapayagang pumasok doon sa ibang lugar. Yun lamang ang tanging lugar kung saan sila pwedeng sumamba sa ating Panginoong Diyos. At yung lugar na yon ay mukhang ipinagkakait pa sa kanila. Na isabihin ng ating Panginoong Yesus, ang pagsamba sa Panginoong Diyos ay para sa lahat, hindi exclusive para lamang sa mga Hudyo, hindi exclusive para sa mga pari nung panahon na yon. At labis na nagalit ang ating Panginoong Jesucristo sapagkat mayroong pagtatangi, parang sinasabi ng kanyang mga kababayan, kami lamang ang mahal ng Diyos, kami lamang ang pwedeng sumamba. Dun sa lugar ninyo, bahala na kayo. Gawin na nating palengke ang lugar na yan. Labis na ikinagalit to ng ating Panginoong Hesus. Kaya ang sabi niya, gibain ninyo ang templong ito at tatayo ko sa 3 araw. Ang kanyang tinutukay ang kanyang sarili, magkakaroon ng bagong templo. At alam natin, ang bagong templo ay ang ating Panginoong Jesucristo. At tayong mga Kristiyano, sinasabing bahagi ng katawan ng ating Panginoong Hesus. Siyang ulo, tayong katawan. Tayo po ang bagong templo ng ating Panginoong Hesus. Kung ating susuriin ang bagong templong to, ang ating bagong simbahan, ang ating bagong bayan, tanong po natin sa ating sarili, meron po bang kalapastanganan na nangyayari sa ating bagong bayan ng Panginoong Diyos? Meron pa rin po ba na pagsasamantala na nangyayari sa bagong bayan ng ating Panginoong Diyos? Meron po bang favoritism na nangyayari sa bagong katawan ng ating Panginoong Diyos? Kung meron po, abay, ang panawagan natin ngayong panahon ng Kwaresma ay pagbabago. Anong bahagi ng buhay natin ang merong pagsasamantala? Anong bahagi ng buhay natin na kailangan nating baligtarin katulad ng pagbaligtad ng ating Panginoong Jesucristo sa mga lamesa sa templong kanyang inabutan? Panalangin po natin na hari nawa tayong bagong katawan ng ating Panginoong Jesucristo ay mapuspos ng katarungan. Tayong bagong katawan ng ating Panginoong Jesucristo ay mapuspos ng paggalang at pagrespeto sa isa't isa. Panalangin po natin na tayong bagong katawan ng ating Panginoong Jesucristo ang maghari pagmamahalan at pagmalasakit sa isa't isa. Naway mapawi ang galit sa mukha ng ating Panginoong Hesus at mapalitan po ito ng tuwa kapag nakita niya tayong lahat na nagiging masunurin sa kanyang mga utos. Please all stand. Together let us profess our faith. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to hell. On the third day He rose again from the dead. He ascended into heaven
and his seat at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Let us pray to the Father that we may offer true worship and offer ourselves as his living temple. In a spirit of humility and trust we pray, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. May the Church continue to take the path of purification and conversion, so that in every way it will be a community of praise and compassion. We pray. Lord, hear our prayer. May our religious and civil leaders see in Christ the power to save and the wisdom to lead. We pray. Lord, hear our prayer. May those preparing for baptism and reception into the Catholic Church be mindful that discipleship is a call to help others. May they find freedom in God's steadfast love. We pray. Lord, hear our prayer. May we respect our bodies as temples of the Holy Spirit. May we shun acts of lasciviousness, violence, and other indignities that harm the human person. We pray. Lord, hear our prayer. May the Lord give healing to the sick, comfort to the dying, conversion to the sinners, and light to those experiencing darkness in their lives. We pray. Lord, hear our prayer. Let us pray for the urgent concerns of our community and our personal intentions. We pray. Lord, hear our prayer. Lord, cleanse our hearts of selfishness. Help us to love and serve you in faithfulness and truth, and to show this by our concern for others. You who live and reign forever and ever. Amen. Please be seated. Please stand. Pray, my dear brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Be pleased, O Lord, with these sacrificial offerings, and grant that we who beseech pardon for our own sins may take care to forgive our neighbor through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is true, right, and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks. Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord,
For when he asked the Samaritan woman for water to drink, he had already created the gift of faith within her, and so ardently did he thirst for her faith, that he kindled in her the fire of divine love. And so we too give you thanks, and with the angels praise your mighty deeds, as we acclaim. Please kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, Lord, until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life, the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope and Socrates our Bishop, Fidelis his assistant bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Joseph her husband, with the blessed apostles and all the saints, we have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, forever and ever. Please stand.
Let us pray for the coming of the kingdom as Jesus taught us. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to our apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Please kneel. Behold Jesus, the Son of Mary, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Happy are those who are called to his supper. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
Please stand. Let us pray. As we receive the pledge of things yet hidden in heaven, and are nourished while still on earth with the bread that comes from on high, we humbly entreat you, O Lord, that what is being brought about in us in mystery may come to true completion through Christ our Lord. Amen. We shall have the Oratio Imperata. Let us turn to Saint Joseph, who brings comfort to the afflicted and consolation for the sick, to help us in our needs. Let us say together, Saint Joseph, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Joseph, you saved the Savior from death in the hands of Herod. Save the world from the death of COVID-19, we pray. Saint Joseph, pray for us. Saint Joseph, you suffered to see the child and his mother born in poverty in a manger. Stay with us as we endure our crosses of hunger, joblessness, and sickness due to COVID-19, we pray. Saint Joseph, pray for us. Saint Joseph, you heard the prophetic words of Simeon to Mary, that her heart would be pierced by the sword. Beg God to bless our efforts to end the pandemic through the vaccination program and observance of health protocols, we pray. Saint Joseph, pray for us. Saint Joseph, you suffered protecting the child and his mother in exile in Egypt. Protect and shield from harm those who care for our brethren who are sick and dying, we pray. Saint Joseph, pray for us. Saint Joseph, you were anxious when the child was lost for 3 days in the temple. Turn our COVID-19 fears, anxieties, and depression into hope, joy, and peace, we pray. Saint Joseph, pray for us. Let us pray. Saint Joseph, come to our aid in these times of anguish and anxiety. Take us under your care as we place our trust in you, now and forever. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagbisita sa Minor Basilica and Parish of Our Lady of the Rosary of Manaoag at sa inyong pong pakikisa sa ating banal na misa. The Lord be with you. And with your spirit. Bow your heads for the blessing. Direct, O Lord, we pray, the hearts of your faithful, and in your kindness grant your servants this grace, that abiding in the love of you and their neighbor, they may fulfill the whole of your commands, through Christ our Lord. Amen. And may Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Mass is ended. Go in peace. Thanks be to God. Shall have the prayer for the blessing of the sick and for the blessing of your rosaries and other religious articles. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Let us pray. God, our Almighty Father, by your blessing you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters, free them from all illness, and restore them to good health, through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ, Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Manaoag, may these rosaries, images, candles, oil, and other religious articles be blessed and made holy in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Magandang araw po sa ating lahat. Panatilihin po natin ang physical distancing at siguraduhing maayos ang pagsuot ng ating face mask. Maraming salamat po sa pagbisita ninyo sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag.